Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Ciao, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicoleala. 12 years ago today, nag-labor ako ng Labor Day. Ayan! Grabe, no? Literal na nag-labor ng Labor Day. Kaya yung birthday ng aking panganay ngayon, si Princess. Ayan. Sa happiest birthday, Happy my birthday. dearest. Ay, nako. Yung aking anak na punong-puno ng opinyon. Pero alam mo, minsan naiinis ako sa dami ng opinyon niya. Tapos na-realize ko, sino ba yung nanay? So, nararamdaman mo na yung nararamdaman ng asawa mo. Kung ano nga pala ang puno siyang bunga, wala naman pong aratilis na nakuha mula sa puno ng santol. Tama. Lagi ko iniisip, ang dami niyang opinyon. Uh-huh. Pwede namang hindi magsalita. Tapos naalala ko, ay, ako pala yung nanay. Pwede naman palang hindi magsalita pero kailangan magsalita. Oh. Happiest birthday to my dearest miracle girl. Yan. Our miracle princess, Nicoleala. Happy birthday! Happy birthday, Princess! Alam mo, ang hindi ko makakalimutan talaga ng memory namin ni Princess kasi playmate kami ni Princess. Correct, dati. Oo. Parang ikaw ba yung pulis? Oo. Kuminsan pulis, kuminsan ano din. Oo, basta Oo. basta mga ano sila, mga tulisan. Kung minsan pulis, minsan tulisan. Ayan, oo. Oo. Naglalaro kayo talaga. Oo. Nagkakabulan pa nga ata kayo noon eh. Ayan, at binibida niya palagi pag may toy siya. Ayan, ako hinahanap. Pinapakita niya Oo. mga LOL dolls niya. Yan, di ba? Ang hindi ko makakaligtaan na yung nanonood kami ng Monsters Inc. So, kandong-kandong ko siya. Sabi ko, I'm scared. Tapos, tinakpan niya, hinawakan niya yung chiko dito. Sabi niya, don't worry, I'm here. O, di ba? Oo. Tapos, O, diba? bigla na lang, after everything, yung nga, Bigla yung mga nangyari. Patas pandemic. Oo, pagulat ka na, ang laki na. Totoo. Diba? Parang parehas lang yan ang gulat ko sa anak mo eh. Kasi si Justin, yung anak ni Jegs, uma-attend yan ng mga birthday Birthday ni party ni Princess. So maliit pa siya noon. Oo. Tapos ang gulat ko na lang din, una nagbabasketball na. Hindi, ang una kong nagulat was nung naka-encounter siya ng accident kasi nagmumotor. Oo. So sabi ko kay Jegs, nagmumotor na si Justin. Sabi ko, nagmumotor na siya. Tapos yun, nalaman ko, nagbabasketball na. Tapos nakita ko na ang tangkad. Sabi ko, grabe no, yung mga bata talaga. Parang ang daming ninakaw na panahon sa kanila nung pandemic. Oo, yun, Sa totoo totoo. lang talaga. Totoo. Tapos bigla na silang parang hinipan. Oo. Bigla na lang silang lahat nagdalaga, nagbinata after Oo. ng pandemic. At saka yung switch nila, like, di ba si Princess sobrang kulit dati. Correct ka. Tapos ngayon parang ano Hindi na na siya. siya ganun. O, same din sa anak ko, kay Justin, makukulit din ng bata. Parang pag nung nag-switch Biglang na, nag-switch. parang mga seryoso na sila. Correct. At saka parang biglang mahiyain. Ayaw na nila sa atin. Maglalabas mo tayo ng sama ng loob dito. Nakakaloka, pwede. Yung ano niya nga yung birthday celebration ni Princess, hindi syempre nag-iisip kami ng mga ng celebration na kasama kami. I mean, involved kami. Aha. Tapos tinanong namin siya kung anong gusto niya kasi syempre medyo lumalaki na siya. So dapat Aha. medyo kasi nung bata siya na naka-princess ball gown siya, wala siyang Aha. choice kasi ilang taon lang siya nun. Pero ngayon 12 Aha. na mag-grade 7 na mag-high school na, edi syempre tinanong namin. So meron na siyang choice, which Aha. is gusto niya lang a simple lunch with a few of her friends. Ganun lang siya. Tapos sabi ko, are you sure? Ayaw mo ng ganito, ganyan. May mga sinasuggest ako. Aha. Ayaw niya yung mga sinasuggest ko.
Kasi syempre lumaki siya sa big throwout parties Oo, talaga. correct. Dahil prinsesa talaga yung tingin niya Tama. Panganay, di ba? Totoo. Tapos biglang, na-realize niya rin na kailangan din maging practical. Parang yung isi-spend for a big celebration. Although wala naman kami talagang pang big celebration. Chika lang naman namin sa kanya yun. Chika lang namin na may choice siya. Balak pa lang sana mangutang eh. Medyo. Cash advance, ganyan. Ganon. Pero, kita mo rin na as you age, 'di ba, nag-change rin ng preference, Aha. 'di ba? So, ngayon parang iniisip niya na instead na spend sa kung saan, pwede niyang ibili na lang ng item na kailangan niya. Aha. 'Di ba? Yung mga ganon, dati parang kung mag-party, talagang wala kaming sa gastos kahit ilan, 'di ba? Basta ang mahalaga big yung party. Oo. Pero ang usually ang naitanong ba yung magbo-birthday kung Ayan. gusto niya ba ng ganun? Kasi lalo na halimbawa kung ang birthday kung ang celebration ay binyag. First birthday, di Oo, niya pa yan yan. alam eh. Totoo. Tapos ang lahat ng mga bisita adults. Totoo naman Yun din. yung weird ko minsan Yun yung eh. weird. Oo. Children's party siya, first birthday, pero lahat ng mga bisita, mga Oo. adults. Konti lang yung bata. So it's more on parang mga frustration siya ng Correct. mga parents Sugat na ng kabataan. Hindi nila nagawa nung Correct. panahon nila. Kaya gusto nila mangyari sa mga anak. Kaya tingnan mo, maraming mga magulang yung hindi naka-experience ng debut na ipinipilit nila sa anak nila. Kahit yung anak nila ayaw mag-gown, ayaw Correct. mag-party. Kasi palibasa, yun yung one thing na hindi nila na-experience. Oo, yan. Totoo naman yan. But anyways, happiest birthday sa aking pinakamamahal na si Princess. Sana kung lumaki ka pa anak, tumangkad ka, vertical, hindi horizontal. Di naman niya Pagbati mo yung ginagawa mo. Princess nanay mo. Di ba nanay mo ko? So, dapat sanay ka na sa mga hirit ko. May mga times, parehas kami yan eh. So, may mga times na yung mga jokes ko, tinitake niya lightly, pero may mga times na hindi. In the same way na pag sumasagot siya, may mga times na natatawa ako sa pagsagot niya, may mga times na nairita din ako. Mana-mana nga. Kaya wag po tayo nagugulat sa mga ugali ng mga anak natin. Ayan. Ano rin po yan reflection din po ng kung sino tayo. Well, totoo yan Totoo din naman talaga. Like, halimbawa, may mga bata na sa edad ni Princess na gusto talaga nila party pang malakas ang party. It's because yun yung nakikita nila sa Yes, parents. correct ka. And of course, dahil ang kasama nila palagi, di ba, si Ren, si Jowa Dick. So definitely, nakikita nila kung paano mag-manage yung Oo, kaperahan, correct. yung practicality. Tama. So doon natututo yung mga bata. Yun nga yung sinasabi niya minsan, bawa may pinapakita ko, tapos sasabihin niya, how much? Ganyan. Tapos sasabihin niya, expensive. Tatanong niya muna sa tatay niya. Tsaka alam mo silang dalawang mag-ama, pareha sila ng fashion sense. Na pag halimbawa ako yung nag-suggest ng parang isusuot niya na feeling ko maayos sa kanya, magdududa siya, tatanungin niya muna yung tatay niya. Wait lang, I'll ask daddy. Tinanong niya pa talaga yung tatay niya na puro black lang yung suot. Kaya tuloy si Princess, puro black lang din yung suot. Kaya pag si Princess nakita mo sa picture na may makulay na suot, ako ang bumili nun. Wala siyang choice. Pero it's just amazing always to watch our kids grow. So, sana po dito po sa growing years ng ating mga anak, lagi po tayong present. Oo. Itong pinag-uusapan namin, hindi lang to kay Princess. This goes out sa lahat ng mga magulang. Correct ka na bantayan po natin sila sa kanilang paglaki. Sabayan po natin sila sa kanilang growing years and make sure na kapag yung mga anak po natin, ang anak mo, kunyari may problema, ang una niyan lalapitan yung nanay niya o yung tatay niya, tayo. Kasi ang sasabihin niya na, may problema ako. Lalapit ako sa nanay ko at tatay ko kasi alam kong alam nila ang sasabihin. Yan. Hindi yun ang goal. Na dapat tayo yung sinasabihan. Hindi yung may problema ako, ayokong sabihin sa nanay at tatay ko kasi pagagalitan lang nila Yan, ako. oo. Ayaw natin ng ganun kasi may nangyayari na palang hindi maganda. Correct. Hindi pa natin alam. Oo. Diba? Kasi ang establish natin instead of love is fear. Diba? Tsaka wag din nating masyadong ibubuhos. Halimbawa, magtatrabaho ka ng todo-todo para sa anak mo na
nakakaligtaan mo na wala ka na palang oras sa kanya Quality to spend. time. Correct. Oo, so defeated yung purpose mo na ginagawa, yung pagbabanat mo ng buto na on the way along the way, And yung anak lost, mo, lost ka na oo. kasi nga, wala ka, hindi ka present. Oo. Na dati, Jegs, meron akong kaibigan na talagang lagi ko tong kinikwento, and I've mentioned this a lot of times sa tambalan already, na pangmalakasan na yung posisyon niya eh. Parang AVP papunta na sa SVP ng company. Nung nabuntis, nag-resign. Talagang hindi ko mag-gets kasi una, dun sa company na yun, tsaka a lot of companies in general, ewan ko lang hindi lahat may babaeng nakakarating sa ganong klaseng posisyon. So, para maabot niya yun na talaga yun na it's a great achievement for women. Tsaka para sa friend ko. Yun naman talaga. Tsaka pang malakasan na din yung sweldo nun. Ang sweldo nun, 6 digits. Wow! Oo, 6 digits ang sweldo nun. Kaya ako friend yan. Kasi Dahil sa 6 digit. sa panahon ng pangangailangan, alam na kung sinong lalapitan. Diba? So, ang sweldo nun ay 6 digits. Nung nabuntis, nilet go niya lahat and decided to stay at home. Nung una talaga, hindi ko magets. Parang, grabe, throw it all away. Parang, paano? Kasi, parang feeling ko, like ako, I value so much this career that I've built. Hindi ko, mahal na mahal ko yung mga anak ko, pero hindi ako dumating sa level na ile-let go ko to kasi magbabantay ako. Hindi siya umabot sa ganun eh. Siguro kasi yung pagkakataon, pwede namang hindi talaga. Yung mga ganun. So for somebody na i-let go yun, may dati nga nag-resign, yun yung dahilan eh. Pumayag ako kasi yun yung dahilan niya eh. Eh sabi niya motherhood. Yung pala iba. Anyways. Diba? Pero ibig sabihin, para i-give up mo lahat for motherhood, talagang it's so noble. Kasi nga, yung pala yun. Gusto niya na, yun nga, yung sabi mo kanina, Jegs, ano ngayon kung maraming pera? Kung lagi naman akong busy at hindi ko naman siya nakakasama. So I'd rather na mag-iba kami ng lifestyle, medyo mas simple than usual, pero lagi naman ako nandun. Kanya-kanyang preference. Hindi natin sinasabi na yung mga career women, career moms ay masama dahil pinili nyo ang karera ninyo o yung mga OFW. Hindi. Kasi talagang ang bawat sitwasyon ay iba, ang bawat dynamics ay iba rin. So parang ang nangyari, yung source of joy and happiness niya parang vacuum eh. Paloob eh. And unlike sa iba na, di ba, ang source of happiness nila, yung lumawak yung nila, yung career. Network, Sa kanya, more on sa family. Pabalik. Vacuum siya Sabi eh. niya, totoo yun. As in, talagang ang galing lang. Kasi ako, Jegs, I value yung mga ganun. I value, alam mo yan, talagang work-life balance, tinatry ko talagang i-achieve. Pero, I also value yung palabas. Hindi yung paloob. Parang binavalue ko yung ano pa yung pwede kong maibigay. Parang ganun. Well, good for you naman kasi. Kahit pa paano nababalance naman eh. So, iba-iba kasi talaga. Sa atin naman kasi, yung nature ng trabaho natin, parang doable siya eh. kumbaga nag-overflow siya eh. Alam mo, yung pagiging nanay na ikukwento natin dito. Kaya Correct, nakukwento mo siya. correct. So part talaga siya ng trabaho natin. Kaya blessed tayo dito sa trabaho natin. Totoo. Kaya parang hindi siya yung parang i-give up mo easily. Oo. Kasi parang feeling mo kaya mo siyang i-balance. But there are others, katulad nga ng friend ko na, hindi eh. Kailangan talagang there is really a choice. Kasi hindi kaya yung ganun. Parang parang finance. O pag corporate kasi, andyan yung stress, yung pressure. Tsaka finance. So, hindi mag-function yung kumpanya pag wala siya. Parang ganun. So, she had to give it up. Naiintindihan mo kasi nga, gusto niyang sumama sa growing years. Yan. Diba? Pero again, kanya-kanya po ito. Kanya-kanya tayo. Kanya-kanya ng paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Hindi naman natin pwedeng sabihin yung mga stay-at-home moms lang yung magaling. Correct. Yung mga working moms lang yung mga magaling or working parents. Basta lahat tayo na umi-effort para sa ating mga kids, we're all doing a great job. Tama. Ganon! O siya! Exit na muna na makahabol-habol maya-maya sa birthday lunch ng anak ko kung invited ako. Siyempre, hanggang dito lang po muna ang tambalang kumikinang. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!